sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang ubo, hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo bang sumama? Babe, Tin, after 3 attempts, sa wakas, umuha ka na rin. Kailangan humanap ng iba, kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka ng malalim at tayo'y lalarga na. Handa na ba gumala? Handa ba kayong mamatay para sa isa't isa? Kaura, kaya mo ba na ialay niyong buhay para kay Christine? Ikaw din, Christine, kaya mo bang ialay din ang iyong buhay para kay Rocky? No? Kung sasabihin ninyo, opo, kaya ko na magsakripisyo, kaya ko ialay ang aking sarili para sa tao mahal ko, then, no? Napakagandang halimbawa yan. You're mine, always you're mine, forever you're my reality. You're my sunshine, you're my best times, you're my anomaly. And I'd choose you in 100. Today, I am very grateful to God that it's you who He chose to be with me for this lifetime. And now that I am your wife, I promise to honor you for the rest of my life. I promise to be the best wife and to be the best parent of our future little Rocky and little Christine. With all that I have, I do, and I will when the sky is falling. Rocky, sumasang-ayon ka ba na maging may bahay si Christine na naririto ngayon alinsunod sa batas sa may tuntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso bang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. Nakalan ka bang balikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa? Opo, Father. You. This is more than just a wedding. This is etched into eternity. With our union, we will move mountains. We will live on. Christine, bukal ba sa loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Rocky na iyong pakamamahalin na paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Rocky, bukal ba sa loob ang iyong pagparito upang mag-isang dibdib si Christine na iyong pakamamahalin paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Nakahanda ba kayong gumanap sa inyong pananagutan sa simbahan at sa bayan na umaasa inyong arugain ang masukli na pagkakalob ng buong may kapal upang sila inyong palakin bilang mabubuting mamayanang Kristiyano? Opo, Father. Opo, Father. When the sky turns black, he comes back. Babe, Riding on the kailan may di kita pagtataksilan. Isuot mo at pakaingatan ang singsing na ito na siyang sangla ng ating pag-ibig at katapatan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak
ng Espiritu Santo. We Amen. choose you. Look into my eyes, dear. Look into my eyes, dear. 'Cause this is where it starts. Yes, this is where it starts. I'll give you my whole heart for my whole life. I'll give you my whole heart for my whole life. And this is where it starts. And I'll say I do for the rest of my life. With all that I have, I do. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, and every breath you take, I choose you.